A'udhu Billahi minashaitanir rajeem rajim. Bismillahirrahmanirrahim. rahim Assalamu alaykum Wa Rahmatullahi Wa Barakatuh Sa lahat po ng aking mga kapatid sa pananampalatay ng Islam ay ipinaabot ko ang aking pagbati Assalamu alaykum Wa sa inyong lahat At uh, sa mga hindi pa muslim ay maganda pong muling pagkakataon ng ating pagkikita So nalito pong muli ang inyong uh, lingkod si Brother Yusuf Ramos at uh, muli po tayong magbibigay ng ilang mga pahayag o paalala, katuruan ayon sa katuruan ng Islam. Dito po sa programa na ito na Bukas na Paan yaya So muli po kayong iniimbitahan at uh, panoorin po natin muli ang ating uh, uh, video na ito upang sa ganon ay maipagpatuloy po natin ang ating pag-aaral. Katulad po ng ating uh, napag-aaralan na nakaraan na episode, yung patungkol sa pagpapatira pa o rin sa pagsujud. Ito po ay itutuloy natin upang mas lalo po nating maunawaan. At muli po ito, banal na Quran, ang Al-Quran pa rin ang ating batayan. Wala po tayong ibang batayan maliban lamang sa Quran. Agay na sinabi ko, hindi po ito nanggagaling sa sarili kong opinion, sa sariling katuruan, maliban na ito ay nanggagaling sa Quran, ang salita ng Allah. Okay? So, naputol po tayo noon, natapos tunay, Kulang yung ating oras. Naanito po tayo ngayon sa tinatawag na, yun nga, yung pagsudyod na tinanggihan ni Iblis. Kaya siya ay itinaboy ng Allah, isinumpa ng Allah sa kabila na siya ay dating sumusunod, sumusuko at tumatalima nag sa kautosan na nag-isang tagabagliha. Sa madalit sabi, siya po ay dating Muslim. Pero dahil sa siya ay tumanggi, hindi sa sumunod sa utos ng Allah, Isinumpa po siya at itinaboy Or pinalayas sa paraiso na kung saan doon siya naninirahan Kasama ng mga anghel So nalito po ang ilan Ituloy po natin ang programa na ito Dito sa uh, dati pa rin uh, verses uh, Chapter 7, verse 19 po tayo ngayon Doon po na tayo nagtapos noong nakaraan Sa sura al-Araf Okay? Dito po ituloy po natin Verse 19 ang sabi doon, at, o Adam, ang sabi nito, o Adam, si Propeta Adam po, ang kauna-unahang nilikha ng Allah. Manirahan ka at ang iyong asawa sa paraiso. Subhanallah. Si Propeta Adam ay nagmula sa paraiso. Doon siya nilikha ng Allah. Doon siya binuo ng Allah sa paraiso. Hindi po sa mundo na ito. Inutusan lamang ng Allah ang anghel upang kumuha ng lupa. Yun ang ginawang tao, si P -P propeta Adan. Okay? So, i-continue po natin. Ang sabi nito, at kumain kayo rito kung ano ang kapwa ninyo maibigan. Sabi, na naandun po ang mga pagkain at ito po ay talaga masasarap na pagkain para sa kanila, para sa tao, kay propeta Adan at kay uh, kay iba, kay hawa. At huwag ninyong lapitan. Ang sabi nito, binigyan sila ng kautusan. Tingnan nyo mga kapadan, ha? Ito ay isa na namang kautusan. Ito ay isa na namang kababala ng Allah. Ang sabi doon, kayo ay isa kapwa kumain at huwag ninyong lapitan ang punong kahoy na ito. Isang punong kahoy na ito. Sabihin, latak na na sa djara. Huwag kayong namamit sa punong kahoy na ito upang hindi kayo kapwa mapabilang sa mga salimon. Ang ibig ng salimon, yung mga tao na walang katarungan at mapaggawa ng kamalian. Ang unang-unang gumawa ng kamalian si Satan, sh -sh si, Iblis, ang demonyo na ito. Yan. Kaya nga dito sabi doon, upang hindi kayo mapabilang do sa mga gumagawa ng kamalian, huwag kayo mapabilang kay Iblis o kay Satan, huwag ninyong lapitan ng punong kahoy nito. Tingin bro, nyo mga kabayan, doon pa lamang sa paraiso may pagsubok na ang Allah. Kaya ka dito pag ng Islam, huwag ninyong gawin yan, huwag ninyong lapitan yan, huwag kayong gagawa ng ganyan. Kailangan sundin. Kaya nga dito sa Islam, pag sinabing haram, totally haram. Pag sinabing halal, sabihin ng halal, pinapayagan. Pag haram, ipinagbabawal. Yan po ang Islam. Kapag tayo sumuway sa utos na yun, ano mangyayari sa atin? Di ba tayo isusumpa ng Allah? No, ilaha ilallah. Kaya napakalino, mga kapatid ng Islam. Ito ang dahilan kung bakit ako nasa Islam ngayon. Napakalinaw ng aral. talaga hindi ka ililigaw ng Islam. Sundin mo lamang ang itinuturo ng Islam, mga kababayan hindi ka ililigaw ng Islam. Itutuwid tayo niya. Ito, itatama niya ang ating landas patungo sa buhay na walang hanggan. Allah. Upang hindi tayo sumpa ng Allah, huwag natin gayahin si Satan. Hindi nang patira pa. Okay? May chance pa tayo doon sa mga nabubuhay. Doon sa mga nakakapanood, mga kabayan ng video na ito. Chance pa natin. Huwag tayo mawalan ng pag-asa. Dahil habang may buhay, insya Allah, mayroon pa tayong pag-asa. Ituloy natin sa Chapter, uh, sa verse 20. Ang sabi dito, at si Satan ay humadlang o, o bumulong sa kanilang dalawa na sila ay kumain ng punong kahoy na ipinagbabawal sa kanila. At ma dito, mga kababayan, Christian man or Muslim man, naniniwala na si Propeta Adan ay nasa paraiso. Naniniwala na mayroong isang kahoy doon na ipinagbabawal. Pero wala pong specific na ito, kung anong punong kahoy ito. Yung sinasabi na kinain ni Adan ang mansanas ni Eva, yun po ay isa sa mga bagay na hindi mapanghawakan. Wala pong specific na prutas na naipahayag. Maliban na lamang kung hindi pa natin minakita. Pero sa ngayon po, marami na akong mga sheikh o mga ulama na itinanong, anong klaseng punong kahoyan? Hindi po sila makasagot. Wala pong specific. So baka kayo may alam, insya Allah, ay pwede po rin yung ishare. Pero kung ako ang tatanungin nyo, hindi ko po alam kung anong klase. Pero hindi po siya mansanas. Yan po ang masasabi. Okay? Ipinagbawal sa inyo upang kung sila, ang sabi nito ay upang upang sila ay magkasala, ay uh, malantad sa kanila kung ano ang kanilang mga, na, uh, mga nalilingid sa kanila. Sabi nyo, masilang bahagi ng katawan. Okay? Yung masilang bahagi ng katawan na nakatago sa kanila noon, hindi nila nakita noon. At, ano, sabi nyo, hindi sila nahihiya sa bawat isa. Sabi, sabi, sabi nyo, hindi nakikita. Ang katunayan ng mga kababayan, si Eva at si Adan sa paraiso, wala po silang saplot sa katawan. Wala po silang mga damit. Ang katunayan niyan, sila ay nababalutan ng kabanalan. Wala pong malisya. Wala pong tinatawag na maruming pag-iisip sa kanila sa kapanahon na nayon. Although sila ay mga walang damit, hindi nila nakikita ang kanilang mga sarili. Ngunit, nung sila ay mabulungan ni Shaitan, ma, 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 ma ibulong ni Satan sa kanila ang mga bagay upang sila ay magkasala, ano ang nangyari? Ituloy natin ang pagbasa. Okay? Siya ay nagsabi, ang inyong Panginoon ay hindi nagbawal sa inyo na kumain ng bunga. Tingnan nyo mga, mga kababayan kung anong gawin ni Satan upang tayo ay ang ating ama na si Propeta Adan ay mapalayas din sa paraiso dahil sa kanyang pagsuway. Kasi yung paglapit sa punong kahoy, ipinagbawal ng Allah. Sabihin, pag binagbawal, huwag mong gawin. Pero anong ginawa? Si Satan ay pilit silang binulungan upang mapalayas din. Kagaya ng paglayas niya sa paraiso. Kasi yun ang dahilan kung bakit si Iblis na parusahan. Yun ang dahilan kung bakit si Iblis ay pinalayas ng Allah sa paraiso. Si Propeta Adan, nung hindi siya magsudyod. Yan. O. anong gawa ni Iblis ngayon? Sabi dito, nang, uh, nang uh, punong kahoy na ito. Sabihin, hindi, bawal yan. Maliban, ah, uh, sa kadahilanan, baka kayo ay maging mga anghel. At kayo ay maging walang kamatayan. Tingin nyo ang pangako ni Satan na wala namang sinabi ang ala na gano'n. Gumawa siya ng sariling opinyon Gumawa siya ng sariling kaaralan upang maling lang niya ang mag-asawa yung dalawa ni Eva at ni Adan sa paraiso. Niling lang niya, pinangakuan niya. Sabi niya, baka kayo maging mga anghel. Subhanallah so, lang mga kababayan. Iba ang anghel, iba ang tao. Kahit pa sinabi, mayroon mga nagsasabi na ang mga batang namatay, anghel yan. No, mali po yun. Hindi po tama na katuruan na maging anghel ang isang bata na siya ay namatay na sanggol. Tao yan, miski payanin na sa sinipo na ng ina, babangon niya sa araw ng paghukom. Tao pa rin yan, hindi anghel. Kasi ang anghel nilikha mula sa liwanag. Ang demonyo nilikha mula sa apoy na walang usok. At ang tao nilikha mula sa lupa. So ang tao ay tao, ang anghel ay ang anghel. Ang demonyo ay demonyo. Hindi po pwedeng maging ganun. Yan ang kaaralan na ako ko noon. Pero alhamdulillah, dito sa Islam ay napakalinaw. Kaya nga sabi doon, Ha? Ang sabi ni Iblis, binulas sila ni Iblis. Ha? Ang sabi doon, baka kay mga anghel or mawalan kayo ng kamatayan. Sabi, mamumuhay ng magpasawalang hanggan. Sabihin, walang kamatayan. Okay? So, yun ang pambubulan ni Shaitan. Hindi po utos ng alayan. Gumawa lang si Iblis ng pamamaraan. Gumawa si Iblis ng uh, uh, sarili niyang doktrina. Kaya yung mga taong gumagawa ngayon ng sarili niyang doktrina, gumagawa ng sarili niyang opinion para lang ang tao ay ma -ma nila at maakay nila sa kanila, maging member sa kanila, mga kababayan, hindi po yung gagaling sa nag-iisanti kapaglikha. Ililigaw po kayo ng mga tao na yan, kagaya ng pangliligaw ni Satan, kay Iba at kay Adan, sa ating pinakamagulang, pinakaama. Okay? Ituloy po natin sa 21. At si Satan ay nanumpa nang sangalan ngalan ng Allah. Tingnan niyo, ginamit pa ang pangalan ng Allah? Ginamit pa ni Syedan ang pangalan ng Allah sa kanyang panunumpa, sa kasinungalingan, sa kanilang dalawa na nagsasabi, katotohanan ako ay matapat ang sa inyong dalawa. La ilaha illallah. Kaya kung tayo ngayon, mga kababayan, nakakakita ng mga tao na nangangaral, ito po Dios ito sabi niyo, ako ay ganyan, ako ay sugunan, ako ay appointed of God, ay hindi po totoo yan. Mahirap po yan. Wala, walang dalil yan. Sarili niyang opinion yan. Gawain ni Satan yan. Eh, hindi ko po kayo sinasaktan, hindi po ako nanunulig sa ito ay bilang pagtutuwid. Kung kayo ay makinig, kung tayo ay sumunod dito, ito po ay hindi nang galing sa akin. Quran ang basihan natin. Quran. Wala pong iba. Kaya, ito po ang katotohanan. Okay? So, si Satanas ay nangako, ginamit nila ang pangalan ng Allah. Ituloy natin. Kanyang iniligaw sila nang may pangliling lang at ng kanilang matikman ang bunga ng punong kahoy yaong nakalingid sa kanilang kahiyan ang ibig sabihin ng kanilang masayang katawan, yung bahagi ng katawan nila. Yung kanilang mga katawan na wala dati walang damit, na bulgar sa kanila. Nakita na nila ang kanilang mga itsura at nagkaroon sila ng uh, tinatawag na kahiyan. Tuloy natin. At naging lantad sa kanila Ha? Naging lantad sa kanila ang kanilang mga ano at sila ang ang kanilang mga katawan, iyon yung walang takip. Wala nang pantakip sa uh, uh, kanila. Kumbaga, okay? At ang sabirito, pinagkalooban ng Allah sa kanila o pinagkaloob sa kanila. Okay. Pinagkaloob ng Allah sa kanila at sila ay nagsimulang magtagni-tagni ng mga dahon ng halaman sa kanilang sarili upang maitago nila ang kanilang kahiyan. Tingnan nyo mga kapatid, ang ibig ng kahiyan dito, yung mga, at subukan natin ng tao na maglakad dyan sa kalsada na, yung matino ha, huwag yung siraulo, yung maglakad ka dyan sa kalsada na wala kang saplot sa katawan, matino ha, ko lang kung hindi ka mahiya. So doon sa punto na yung mga kabayan, nagkaroon ng hiya si Eva at si Adan sa bawat isa sa kanila. Kaya kumuha sila ng mga dahon doon sa halaman na ng paraiso, sa Garden of Eden. Yun ang ginawa nilang pantakip sa kanilang mga sarili. Tinakpan nila kasi nahiyan na sila sa bawat isa, si Eva at si Adan. At ang kanilang Panginoon ay tumawag sa kanila na nagsasabi, Hindi bagat sinab pinagbawal ko sa inyo ang punong kahoy na yaon. At ako ay nangusap sa inyo, nakatotohanan, si Shaitan ay isang lantad ninyong kaaway. La ilaha illallah. Allah tenyo mga kapatid, si Shaitan ay lantad na kaaway ng tao. Kaya kung sino man ang susunod sa yapak ni Shaitan, walang pag-aanilangan, classmate siya ni Shaitan sa apoy ng impyerno. Ikatakutan natin yan mga kababayan. Ituloy natin. Siya ay nagsabi, aming Panginoon, aming ipinariwara ang aming sarili. Sabihin si Propeta Adel, sabi kung kami ay hindi ninyo patatawarin at hindi ninyo igagawad sa amin ang aming habag, ang habag, katunayan kami ay kabilang sa mga talunan. Ano ang ginawa ni Propeta Adan? Humingi siya ng kapatawaran sa Allah. Nagtawbas siya. Sabi niya, Ya Allah, kung hindi mo ipapataw sa amin ang kapatawaran, hindi kagaya ni Iblis. Talaga si Iblis si Satan, hindi humingi ng kapatawaran. Nung sinabi siya ng Allah, lumayas ka, anong ang sinabi niya? Ibigan mo ko ng palugit. Hanggang sa ang mga tao, ibabangon. Ang sinabi doon, haharangan ko sila sa harap, sa likod, sa kanan, at sa kaliwa. Sa halip na magsabi na, ay Allah, ibataw mo sa akin ng kapatawaran. Hindi, hindi siya humingi ng kapatawaran. Mga kababayan, tayo ay tao. Kaya gampanan na natin ang pagiging tao natin. Gayahin natin ang ginawa ni Propeta Adam, nagtauba, nagbalik loob sa Allah sa pagsisisi. Ito na ang panahon. Kung tayo ay hindi pa nakagawa ng pagsujod, magtauba tayo, magbalik loob tayo, dahil ang gusto ng Allah. Okay? Yan ang punto rito. Dito sa 24, at ang Allah ay nagwika, magsibaba kayo, magsibaba kayo, okay? Magsibaba kayo na ang bawat isa sa inyo ay kaaway ng isa sa inyo. Ang ibig sabihin nito, si Eba, si Adan at si Shaitan ay magkahiwalay-hiwalay na ibinaba dito sa mundo. Si Eba ang ayon sa mga uh, ilang mga pahayag, pero hindi po ako sigurado, uh, ilan lang ito sa mga uh, nadinig natin sa mga uh, naglelekture din ng mga sheikh na sinasabi ay ibinaba sa Jeddah. Okay? Dahil kaya nga tinawagan ng Jeddah, ang ibig sabihin ng Jeddah is Lola. Ang sabihin ng Lola ay yung pinakauna natin, ang pinaka natin si, si, si Hawa or si Eva. Okay? Yun ang pinaka natin, kaya tinawag na Jeddah. Pero hindi po ito, wala po itong accurate na uh, dalil. Wala pong dalil sa bagay na yan, dahil ang katunayan niyan ay, uh, alala mga nakakalam. Pero ili silang po yan. Uh, kung mayroon tayong alam, tungkol niyan, i-share din po natin. Okay, at ang uh, sabi doon, si, si Adan ay ibinaba doon sa lugar ng India. Ayan, sa lugar ng India, ibinaba si Propeta Adan. At si Satan, hindi malaman kung saan itinapon. Basta siya ay ibinabas ng Allah. At sabi doon, labas, ng kayo rito na magkakaaway ang, ang isa ay kaaway sa inyo. Ayan, okay? At ang sabi rito, ituloy natin. Ang kalupaan ang inyong tahanan at uh, pansamantalang kasiyahan sa natatakdang panahon. Ang lupa na ito, mga kababayan, pangsamantala. Isabihin, pangsamantala tayo dito. Hindi tayo mamamalagi dito. Pangsamantala niyong tirahan ng kasiyahan sa inyong kapanahonan. La ilaha ilallah. Kaya ito ilan sa mga, mga aral na makukuha natin sa Islam. Dito lamang yan sa programa na ito, ang bukas na paan. Yeah, yeah. Dito mga kababayan, sabi dito, ituloy natin, ang Allah ay nagwika, doon kayo ay mamamata, mamumuhay at doon kayo ay mamamatay. At mula doon, kayo ay muling i, ano, ilalabas. sabihin, muli kayo mubuhayin sa muling pagkabuhay. Kaya ang sinasabi ng iba, no, ako, lalong ako hindi pa Muslim, ang sabi ko, pag namatay, doon na ako sa limingan, tapos na ang aking buhay. Tapos na, wala na. Wala na ang judgment. Wala po akong, wala po akong alam na may judgment day. Wala akong alam na mayroong araw ng paghahatol. Wala akong alam. Zero talaga. Kaya nga ang tao gumagawa na ng lahat ng mga gusto niya rito. All, hanggang sa gumawa siya ng kasamaan, gumawa siya ng... Lagi lahat ng bagay na makakasaya sa kanya, sarili sa mundo ginagawa na niya. Dahil wala ng paraiso eh. Wala ng hatol eh. Wala ng oh, ganding pala. No, hindi po yon Ang katunayan niya, nang sabi doon, pansamantala kayo maninirahan dito sa lupa. Ang pansamantalang Uh, kasiyahan sa mundo sa inyong buhay. Ayan. Ituloy natin. Sa 26, O ang kan ni Adan, kami ay nagkaloob ng saplot sa inyo upang kayong lahat, upang takpan ang inyong sarili. Okay? Bisa ng inyong masilang bahagi ng katawan. At bilang isang panamuti, datapwad, ang saplot ng kabanalan, ang pagiging matuwid sa, at matuwid at masunurin sa Allah. Ang higit na mainam, ito ay bilang ayah, mga kababayan, o mga katibayan. Aral kapahayagan tanda ng Allah upang sila sa uh, upang sila ay makaalala. Ang ibig sabihin makaalala sa Allah, sa kanya mga biya, sa mga kanya mga, ka, mga binibigay na uh, tulong sa atin, kagaya na binigyan tayo ng kasuotan. Sabihin, binigyan tayo ng mga, mga kung ito, upang tayo ay matakpan ng ating kahiyan sa bawat isa. Kaya malaking utang na loob yan sa at nag tigapaglikha. Okay? Kaya nga ando, nang ibig sabihin yan, ah, mapag-isip ang mga biyaya, sabihin, mga biyaya ng Allah at kagandahang loob na kanyang ipinakaloob sa kanila upang sa gayon sila ay umiwas sa kanyang mga ipinagbabawal at sumunod sa kanyang mga ipinag-uutos. Mga kababayan, isa yan sa mga bagay na dapat nating malaman. Kaya napakahalaga na ating unawain kung bakit tayo naandito sa mundo. Kung bakit kinakailangan natin ng sujud, Kung bakit kinakailangan natin tayo ay magpatira pa. Utos ng Allah yan. Utos ng Allah sa atin. Okay, utos ng Allah na tayo ay magpatira pa. sa lupa bilang pagsunod sa kautosan ng nag-iisang paglikha. Okay? Buksan po natin dito sa 20 verse 116. Okay? 20 verse 116. Para mas uh, mas malinaw po na mabuti sa atin. Ayan. Okay? Siguro ay uh, insya Allah matatapos tayo dito insya Allah. Okay? Ang sabi dito sa Surah Taha verse or oh, chapter 20 verse 116. At ang sabi at alalahanin ang ami na ng aming sabihin sa mga anghel, magpatirapa kayo kay Adan. Magpatira o nagpatira silang lahat maliban kay Iblis, siya ay tumangi Kaya nga dito kanina binasa natin kanina na si Iblis ay dating sumusunod, sumusuko at tumatalima sa nag isang tigapaglikha. Ang ibig sabihin nun, Sino man ang sumunod, sumuko at tumalima na may katapatan at kapayapaan, siya po ang tinatawag na Muslim. Kaya dito sa, sa mga tao, lalong-lalo na at uh, yun, sa akin, sa, sa, aking sarili, ako ay sumusunod, sumusuko at tumatalima, ito ay sa kalooban ng Allah. Tayo so, niya ito, magsudyod. Ako po ay nagsasagawa ng magsudyod na dating hindi kong ginagawa. Okay? Ngayon, sumusunod ako sa utos ng uh, nag-iisang tigapaglikha ang Allah sa mga propita, dahil sila yung messenger, sila ang nagbigay ng mensahe mula sa Allah. Kaya nga, isa yan sa palatandaan na tayo ay dapat bawian ng buhay, na tayo ay nagpapatira pa sa lupa, sabihin, tayo na sa bakuran ng Islam. Mga kababayan, insya Allah, naunawaan po natin ang bagay na ito, dahil ito ay napakalaking... Uh, tulong para tayo ay magtagumpay, hindi lang sa mundo na ito hanggang sa kabilang buhay. Tandaan po natin na ang paraiso ay katotohanan at ang impyerno ay katotohanan. Tayo pong lahat ay dadanas ang kamatayan at tayong lahat ay babangon muli sa araw ng muling pagkabuhay. Haharapin natin ang lahat ng ating mga ginawa. Kaya mag-ingat, huwag lumihis sa landas sa landas na itinuro ng propeta Muhammad sallallahu Salam, itinuro ni Yesus, at itinuro ng mga propeta na nauna sa kanila. Kaya mga kababayan, siguro ay uh, sa mga susunod na panahon ay makikita-kita tayo muli at uh, itutuloy po natin ang mga pag-aaral na ito bilang dagdag na kaalaman, baka sakaling makatulong ito sa atin. Mga kababayan, Muli po ay sinasabi ko sa inyo, kung ako man ay nakapagsabi ng bagay na hindi nyo nagustuhan, ako ay humihingi ng kapatawaran muna sa Allah at pangalawa sa inyo. Ang hangat ko lamang ay makapagbigay, makapag-share, upang tayo ay uh, magkaroon ng kaalaman, maligtas tayo, at tamasain natin ang tagumpay, hindi lang sa mundo na ito, hanggang sa kabilang buhay. Okay? Muli po, ito po ang inyong lingkod, si Brother Yusuf Ramos. Dito sa programang ang... Uh, ang Bukas na kalaman sa Bansa Moro Media Production. akhiru dawana, alhamdulillahirabbil alamin. Assalamu warahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuh.